Bilib na naman si Mrs. Wakasinag sa chicharon ko. Nakangiti. Lagay pa natin. Mga kasinag, isang magandang tanghali. Kung maalala nyo mga kasinag, doon sa vlog ko nung nakaraan, nabanggit ko sa inyo na magluluto ako ng chicharong baboy. Ito na mga kasinag, yung balat na inano natin, ibinilad. Yan kung makita nyo. Ito na siya mga kasinag. Kung mapapansin nyo po, para na siyang bato. Yan matigas na siya. Lulutuin na natin siya mga kasinag para magawa nating chicharon at patikimin natin si Mrs. Tapos ihalo natin sa munggo. Meron kasi ako dito mga kasinag munggo na na pinakuluan. Ayan Yan, may pinalambutan tayong munggo. Ngayon mga kasinag, magsalang na tayo ng kawali. Tapos maglagay tayo ng mantika. Yan. At lulutuin na natin yung ating chicharon. Kailangan mga kasinag, mainit po yung mantika na isinalang natin. Dapat mainit siya na mainit. Para paglagay natin mga kasinag nitong balat ng baboy, lulubo na siya. Baka sakali mga kasinag, sa masusunod kung makahanap ako na mapagbibilhan ko ng balat ng baboy ng maramihan, magninegosyo ako ng chicharong baboy dito sa akin mga kasinag. Tama-tama, may tindahan naman si Mrs. Pwede naman kayo magtinda dito. Ito palang chicharong baboy na ito mga kasinag na ginagawa ko, kahit isang taon mo itong i-stock, hindi po ito masisira. Hindi ito kagaya nung iba na yung ginagawa nila ng chicharon na pagpakulo nila doon sa balat, diretso ginagawa ng chicharon. Yung sa paggagawa ko ng chicharon mga kasinag, may iba po akong proseso. Kasi nasa Dubai ako mga kasinag, nagbibinta po ako ng uncook. Ganito siya mga kasinag. Matigas siya, para siyang bato. Hindi po ito nasisira. Niluto po kasi sa mantika itong mga kasinag. Pag may ganito kang stock mga kasinag, pag gusto mo magluto, kahit konti lang lulutuin mo, pwedeng pwede. Kung gusto mo ng maramihan, pwedeng pwede. Kaya pwede tayo magbenta ng uncook or naluto na chicharon. Ganyan ang plano ko mga kasinag pag ako nagnegosyo ng chicharong baboy. Maghahanap muna ako mga kasinag ng mapagbibilhan ko ng balat ng baboy. Kasi wala pa ako nakikita hindi ko lang alam kung meron sa Tiambak or sa Naga. Baka may alam kayo dyan mga kasinag na tindahan ng mga balat ng baboy, yung kuhaan ng manggagawa ng chicharon. Dito lang mga kasinag sa Camarines Sur, parting Naga. Yan, i-comment nyo dyan mga kasinag sa comment section sa baba. At nang makabili tayo at mag-uumpisa ako mag negosyo ng chicharon baboy mga kasinag. Tingnan natin kung mainit na. Subukan natin kung mainit na mga kasinag. Ilagay natin. Yun, pwede na. Yan. Ngayon ay wala tayong ito lang pala kasalaan. Wala kami pang mga kasinag, kaya itong salaan ang gagamitin natin. Ayun lang, paano makuha? Yun Yan di ba mga kasinag, lobo na, kaisa na tayo. Ngayon, lagyan na natin. Yan. Di ba? Yan ang chicharong baboy ko mga kasinag. Kung makikita nyo, ang ganda. Puting-puti. Di ba? Baka din sa ulan ng bakula ng marami. Ganyan talaga pag sobra sa pabato. Nangyayari talaga yan. Ito, mga kasinag lagay pa natin. Mainit masyado ang apoy. Nasubra ng apoy.
Dapat kasi shilling ang luto natin ito. Para nahihinaan, natatansya yung apoy. Bilib na naman si Mrs. Wakasinag sa chicharon ko. Nakangiti. Okay. Wala kaya tayong ano na tawag nito? Yan. Tagkalin mo atin, hawin mo atin ah. Mainit na, mainit. Ayan mga kasinag, ayan yung luto natin chicharon. Nakangiti si Mrs. Ngayon lang niya nakita na gumawa ako ng chicharon. Ayan quality yan. Tikman mo. Mapamula sa dyan. Hindi na natin lalasan. Halo lang namin sa munggo. Mainit pa rin. Yeah, masarap yan. Tikman mo muna. At ako muna. Tikman mo muna. Hindi na natin lagyan ng bitsin. Mukha lang po Dati mo. Mainit pa. Si ano lang. Yan mga kasinag. Ang chicharon na. Luto natin. Ihalo namin mga kasinag to sa munggo. Ayun Tapos na. Sa mga viewers ko po dyan na may alam na bilihan ng mga balat ng baboy, comment kayo dyan mga kasinag sa comment section. Dito lang mga kasinag sa Bicol, dito sa Camarines, parting Naga, Tiambak, or basta malapit lang dito mga kasinag sa amin, pwede kong motorin papunta doon. Susubok ako mga kasinag mag negosyo ng chicharong baboy. Ngayon, magluto na tayo ng munggo. Magluto tayo ng pananghalian. Ayan mga kasinag, magigisa na po tayo ng mga ricado. Kamatis nga sana. Nasaan natin sandok? Ang luto nating pananghalian, munggo. Tapos, hugasan natin ito. Ilagay natin mga kasinag yung gulay. Yan. Dahon ng ampalaya, tapos bunga ng ampalaya. Tapos itong chicharon, lagyan na natin. Yan yung sahog ng ating munggo. Mga kasinag, mananghalian na tayo. Ito yung ating ulam mga kasinag, munggo na may chicharon. Yung mga bata mga kasinag, nauna na. Gawa ng mga kasinag, nahiya magsama sa vlog. Kaya nauna na silang kumain. Kami ngayon lang ni Mrs. Lord, thank you po sa biyaya na ito. Ayos mga kasinag. Kain po tayo mga kasinag. Sarap ng chicharon.
Pagka nakakuha ng bibilhan ng balat, Mm. tinda tayo. No? Nag-search ako sa Google. Yung sa ano, frozen food sa Nagama, with their version. Walang mga balat na baboy. Ewan ko sa palengke sa Tiambak. Baka iguang. Malaman natin ano. Ang nakapatin ng bakit. Matanong tayo. Umpisahan natin dito. Iakampas natin dyan sa matindahan. Tayo magsusupply ng chicharon sa matindahan dyan. Kasi matindahan dito, wala akong nakikita ng chicharon. Iba ang itong makaroni. Ha? Iba ang makaroni. Yun lang, yung macaroni chicharon. Pero ganito yung chicharon baboy, wala. Baka may viewers tayo na may alam na mabibili ng baboy. Mag-comment na lang sila dyan. Nang mapuntahan natin.